What's up everyone? Welcome again sa another episode ng Earflix. This is your clinical audiologist and as well as your public servant na si Sir Eros Zius Dilomboy para dun sa bago sa channel natin o yung mga bago nating followers. Especially sa ADHD group and as well as sa autism group. Thank you po uli sa pag-follow at pag-subscribe and pag-like ng ating page. Para po mas makilala nyo po ako at para ma-backtrack po natin or magkaroon po kayo ng review kung ano na po yung mga na-discuss natin dito sa channel, kindly look for the link on top or rewind the playlist para po mapanood nyo po siya. Okay? For today's episode, napaka-espesyal na naman. Usually, tayo pag nagbablog tayo, palaging espesyal yung binibigay natin sa pamamagitan ng pag-imbita ng mga iba pang mga professional sa field, no? Ang topic nating for today is ano ba ang sanhi, cause, at ano ba ang bunga, effect ng hearing loss. Bago tayo mag-umpisa, kailangan muna nating maintindihan uli kung ano ang hearing loss. To begin with, allow me to explain what hearing loss is. Hearing loss is any decrease or decline in your hearing sensitivity in relation to a norm. In the Philippines, any hearing worse than 25 decibels is considered a hearing loss. Hearing loss may affect certain pitches of sounds or all of it. So it could just be in the low, the mid, or the high-pitched sounds. It may also affect one ear or both, and it may occur suddenly or gradually, and that's why it's often unnoticed because it happens so gradual over time. Ang galing ng pag-explain ni Tessa. Ngayong na-review na natin uli ang hearing loss, ano naman ang mga sanhi ng hearing loss? So, unang-una po dito ay ang pag-build up ng earwax o tutuli. Ang earwax po ay natural na lumalabas sa ating tenga. It's self-cleaning din po ang ating ear canal. Pero dahil po gumagamit tayo ng cotton buds minsan, instead of taking out the earwax, minsan mas naitutulak pa natin to papaloob at nagkakaroon po ito ng build-up. Pangalawa naman po ay ang luga o otitis media. So, minsan dahil nagkakaroon po tayo ng infeksyon sa gitnang bahagi ng ating tenga, nagkakaroon po ng fluid buildup. And dahil po sa fluid buildup na to, maaari po itong mag-cause ng pagkabutas ng ating eardrum. And pag nabutas po ang ating eardrum, mas hindi po nakakadaloy ng maayos ang tunog papunta sa ating dulong bahagi ng ating tenga. Pangatlo naman po ay ang malalakas at maiingay na tunog. So lalo-lalo na sa mga kabataan ngayon na mahilig gumamit ng mga earphones or headphones at mag-play ng mga malalakas na music, yun ay nakakadulot ng pagkabingi. Lalong-lalo na kung madalas natin itong ginagawa. Pang-apat ay ang katandaan. So katulad ng sa ating pagtanda, lahat ng ating mga senses ay nagde-deteriorate din. Katulad ng habang tayo tumatanda, di ba kailangan din natin gumamit ng salamin. Ganon din sa ating tenga. So minsan nagkakaroon din tayo ng deterioration sa ating pandinig at kinakailangan natin gumamit ng hearing aids. At panglima ay ang mga infeksyon katulad ng mga meningitis, rubella, at beke. So ito po ay mga infeksyon na maaari po nating maiwasan sa pamamagitan ng paggamit ng vaccines. Bukod dun sa sinabi ni John, ang direct trauma sa ating tenga at pag-ingest ng ototoxic drugs o yung mga gamot na malakas makasira ng pandinig ang siya ring mga sanhi ng hearing loss. Ngayon alam na natin ng sanhi, ano ba ang mga effect ng hearing loss sa matatanda? Ang hearing loss o paghina ng pandinig ay maraming di magandang maidudulot sa ating katawan, lalong-lalo na sa ating pag-iisip. Unang-una, ito ay nagiging sanhi ng brain strain na tinatawag. Pangalawa, maaari din itong maging sanhi ng isolation o yung pagdidistansya natin sa ating kapwa dahil hindi tayo nakakarinig ng maayos. Pangatlo, maaari maging sanhi din ito ng tinnitus o tinatawag nating pag-ugong sa tenga. Ang pang-apat at isa sa pinaka-importante sa lahat ay ang tinatawag nating auditory deprivation, yung pagkakait ng stimulasyon
sa ating tainga para tayo makaintindi, makaunawa sa lahat ng klaseng tunog na naririnig natin sa paligid, mapasalita man ito o kahit mga tunog na mga bagay-bagay sa paligid. At napaka-importante na ito ay mabigyan ng aksyon o interbensyon upang hindi mas maging malala epekto nito sa hinaharap. Marahil yung mga sinabi ni Army na yun, siya rin ang dahilan kung bakit naiugnay yung hearing loss sa sakit na demensya. Sa bata naman, base sa aming experience, ang hearing loss ay may effects din. Okay. Usually, ang mga batang may hearing loss ay nagkakaroon sila ng speech delay, nagkakaroon sila ng speech defect, at nagkakaroon sila ng difficulty to acquire speech. Pag nagkaroon kayo ng speech defect with hearing loss, nagkakaroon siya ng malaking impact pagdating sa acquisition of learning. Kasi, hindi tayo nakakapag-communicate sa isa't isa. Okay, nagkakaroon tayo ng difficulty na ma-receive yung information at nagkakaroon tayo ng difficulty na ma-express natin yung ating experience through speaking. Kung alam na natin ang cause and effect ng hearing loss, meron bang way na para ma-prevent natin to? World Health Organization states that half of the hearing loss cases are preventable. There are measures you can take to prevent hearing loss, and I'm going to share those with you today. The first one on the list is you want to avoid physical injuries to your head or to your ears, because trauma to the said regions could rupture delicate membranes in the inner ear and in the head that could lead to hearing loss. Number 2, avoid excessively loud environments. So a good guide would be if you need to raise your voice to carry a conversation, then it's likely that you are in an excessively loud environment. Or if you go home and you have ringing or tinnitus in your ears, again, that's one sign to indicate that you have been in an excessively loud environment. If you could not avoid loud environments, make sure you have adequate hearing protection. Seek medical help timely. There are cases of hearing loss that happen suddenly, like you would just wake up and suddenly you couldn't hear. Make sure you go and see the doctor within the time window of 24 to 48 hours, because steroids might be helpful in reversing the hearing loss. Next is you want to avoid taking high dosages of ototoxic medications. These are medications that are harmful to the hearing. And just to mention a few, there's non-steroidal anti-inflammatory drugs, aspirin, loop diuretics, streptomycin, gentamicin, chemotherapy drugs. Regular ear and hearing checks are also a good way to prevent hearing loss and monitor how your hearing is going. For children, immunization against measles, mumps, rubella, meningitis can be a good way to prevent hearing loss. If you are expecting a baby, you want to avoid taking those ototoxic medications I mentioned earlier, and you don't also want to give them to your babies. If you're pregnant, make sure you're practicing good hygiene to prevent infections. Like a common one is syphilis, because syphilis is known to cause hearing loss in babies. For children with chronic ear infections, you want to seek medical help. Lastly, you want to educate the public to raise awareness about hearing loss and how it occurs, and that half of it is preventable. Sana meron kayo natutunan for today. Ako nga po pala si Erosius Dilumboy na nagsasabing we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By
sharing, liking, subscribing to this page or channel, and clicking that watch party now.